Magandang araw mga kaibigan. Oras na para malaman ang mga impormasyong pampubliko na hindi nyo dapat palampasin. Mga katanungan sa paglilingkod bayan, bibigyang linaw at sasagutin. Ito ang programang tututok sa mga talakayan patungkol sa usaping pangserbisyo. Hatid namin yan dito po sa Public Demand. Kami ang inyong mga kasama. Ako po si Attorney Butch Hamon. At ako naman po si Aizelyn David Menzon. Ngayong araw dito sa Public Demand. Kinakailangan na pag-isipang mabuti ng bawat isa sa atin kung sino ang nararapat na iboto ngayong eleksyon. Maituturing din itong isa sa pinakamahalagang araw para sa lahat dahil dito nagkakaisang magdesisyon ang mamamayan kung sino ang kanilang napupusuan at karapat-dapat na maihalal sa isang posisyon para mamuno sa bayan. Kaya naman, ngayong araw sa Public Demand, kasama ang COMELEC, tatalakayin ang iba't ibang usapin patungkol sa mga patakaran na nararapat sundin ngayong eleksyon. Para samahan tayo ngayong araw na ito sa ating talakayan para pag-usapan ang eleksyon na ito. Narito ang kinatawan mula sa COMELEC, walang iba kundi si Attorney Leyland Generoso Armanuel, ang City Elections Officer ng COMELEC San Fernando, Pampanga. Magandang araw po sa inyo, Attorney. At bati muna po tayo sa ating mga manunood. Yan. Good morning kay Attorney Butch, kay Ma'am Ice. Binabati ko rin po yung mga nanonood sa atin at nakikinig dito sa ating programa. Okay. Maraming salamat po sa inyong pagtugon, Attorney. Bago tayo magsimula, Panyero, ano nga ba ang mandato talaga ng COMELEC? Unang-una, nakalagay naman sa ating konstitusyon na ang ating mandato ay siyempre ay magkaroon ng isang malinis, tapat at maayos na tuwing halalan. Ayan. Kasama na itong darating na halalan na ito. Kaya inihanda na natin ang ating mga teachers, ang ating mga kagamitan para gagamitin sa eleksyon para maayos na maipahayag ng mga tao ang kanilang hinaing sa pamamagitan ng kanilang pagboto sa nais nilang kandidatong manalo. Okay. Attorney, are we all set for this election? Yeah. Gaano kahanda ang COMELEC para sa May 13, 2019 elections? Yes, ma'am. We are very prepared for this coming election. Ang ginagawa na lang natin ay pinupunan na lang natin yung mga dapat nating gawin. I-deliver na sa mga presinto yung ating mga vote counting machine. Okay. Napakaraming basis. Oo, Ito, sigurado. 63 million, if I'm not mistaken, Yes, Attorney. No? So, Oo. ito yung pinaka-importanting panahon, Attorney, sa bawat mamamayang Pilipino. Oo. Dahil ang election po, ito yung nagsasabi nga na dito, pantay-pantay tayo, walang mayaman, walang mahirap, at pagkakataon talaga nating magluklok ng susunod na opisyal ng ating bayan. Sagrado, kumbaga. Di ba, Tama, kaya Carla? sa mga mamamayan natin, Attorney, I think you're very, ano naman po sa mga voters education ninyo na dapat wag nilang sayangin, pumunta talaga sila at bumoto Yes, ma'am. sa And ating election talaga. nangyayari po yan even on the day of election, kaya wag na lang nilang sayangin. Tama. Kaya siguro, partner, pag-usapan Ako, natin yung Yes. proseso nitong eleksyon na ito, no? Ito yung pinakamahalaga partner. Oo, Kung oo. sa actual election, ano ba Ayan. yung mangyayari? Although, syempre, matagal na hinihanda na yan ng COMELEC, dapat malaman po ng ating mga kababayan sa panahon ng kanilang pagboto, ano ba yung dapat nilang isa-isip coming from COMELEC. So, sir, sa actual na araw, ano ba yung gagawin natin? Okay, ang pinaka-importanting araw, syempre sa election na ito ay sa May 13, 2019, Lunes po yan, Lunes. Ang pinaka-importante ay yung pagboto. Syempre, ito ay karapatan natin, batay sa ating constitution. So, ang ating pong pagsimula ng pagboto, magsisimula po ng alas 6 ng umaga. Pinaaga ngayon, Attorney? Yes, oo. Hanggang alas 6 ng gabi. Samantala, meron din namang ibang oras ng pagboto kung patutungkulan natin yung mga ating person deprived of liberty. Or yung dating tawag natin sa kanila ay detainee voters. Sila kasi ay boboto sa pagitan ng 7 a.m. to 2 p.m. To 2 p.m. Okay. Pero tayong mga normal registered voter, boboto tayo from 6 a.m. to 6 p.m. Okay. Sana ngayon, alam na ng mga manonood natin, ng mga botante natin,
saan silang dapat na presinto pumunta Yun. para hindi na sila maligaw. Maghahanap pa sa Oo. on na Minsan, ang haba ng pila, pipila sila. Pagpasok nila, Iba pala. Hindi iba pala pala, doon wala ang pala kanilang sila. presinto. Sayang ang oras. Okay, Oo, so they can tama. do that through the precinct finder po sa inyong website or dun sa corresponding election offices nila. Ganun po ba, attorney? Kung ngayon pa lang. Kasi minsan ata, actually on this election, nagbago ata na dumami sa isang presinto. Opo. Clustered precinct. Opo. Yung dami Oo, ng... cluster. Tama po Oo, yan. okay, so most likely baka ako kung yung dating presinto ko ay dito, baka mag-iba ngayon. So Yes. they need to find out dapat bago ang election para maiwasan yung waiting time tsaka yung Oo. pagsasayang ng oras din. So paano nila yun malalaman, attorney? Tamang-tama ka dyan, Ma'am Ice, kasi dati 800 lang sa isang clustered precinct. Lumobo to hanggang 1,000. Wow. So maraming nalipat talaga. Dapat alam nila. So meron tayong tatlong paraan para malaman kung saan sila. Yun nga, yung precinct finder, sinabi ni Ma'am sa website. Kung hindi naman natin ma-access or wala tayong internet, pwede tayo kahit ngayong oras na to pumunta sa ating Office of the Election Officer sa Pampanga. Yung may mga kanya-kanya tayong EO sa bawat bayan, bawat city, may kanya-kanya tayong election officer. Doon natin tatanungin kung saang presinto tayo. Oo. Or, yung pinakahuli natin pwedeng gawin, nakapaskil po yan. Normally, mismong sa labas ng eskwelahan or at least sa bulletin board nila sa loob, makikita nila kung ano yung saang presinto sila. At mismong pagpunta nila doon sa classroom nila mismo, meron din tayong listahan doon kung sino ang mga botante para sa classroom na iyon. So doon nila malalaman. Pwede bang gawin yan, Panyero, several days before the mismo? Yung Pwede mga po nilang, pag-aalal? Opo, attorney, pwede po nilang gawin, pero pupunta sila sa opisina ng election officer nila. To verify the name. okay. Opo. Sila Kasi minsan sinasabi ng iba, attorney, meron naman ako dun sa aking COMELEC ID. So, hindi na yun most likely na applicable because of the additional number of voters nga per clustered precinct. Ano? Opo. So, wag po natin yun ngayon pagbasihan. Oo, Mahalaga mahirap. yung final list ng mga voters during election time or even ngayon we can verify. So, attorney, pagdating sa Presinto. ano na yung Oo. gagawin natin. So, attorney, nahanap ko na halimbawa yung aking Okay. pangalan. Oo. Ready Ready na na. akong bumoto. Nandun ka na sa kwarto mo. Ano po yung next Okay. step? Sige. Okay, to illustrate, ganito po yung mangyari sa araw ng election. Maaari naman po ang bago sila pumasok ng classroom, itong mga botante natin, maaaring magdala ng kahit kodigo nila. Yan. Kodigo. Oo, ihanda na nila yun. Pero take ano? note, attorney, hindi ito yung binibigay ng mga sample ballot coming from candidates. So, Oo. bawal Mas po maganda yun. meron silang kanila. Sa Sarili kanila na lang nila. po. Ah. Okay. Dadalhin nila sa loob kasi hindi naman pare-pareho ang botante natin. Baka minsan ma-misspelled. Nakalimutan, okay. Hindi, malito sila kung anong number. Number tayo Ayun, ngayon. oo, Di tayo number mananelection. na ngayon. Ano? Oo. O kahit number tignan nila and then corresponding kandidato doon, candidate. Kung alam na nila, then nakita na nila sa PCVL, okay, Posted Computerized Voters List. Yun yung nandun lang yung pangalan mo at yung kung saan presinto ka. Okay. Nakita mo na kung saang classroom ka or presinto ka, pupunta ka na doon. Ngayon, pagpunta mo doon, hindi ka agad, normally, lalo na sa umaga, hindi ka agad makakapasok eh. May pila. May pila. Ngayon, at this moment, itong election na to, we gave priority doon sa ating mga senior citizen, Yan, okay. okay, sa ating person with disability or PWD, sa ating mga IP, indigenous people, sinama na rin natin sila, meron silang separate lane. Yung mga pregnant women. Ay, attorney, sorry ma'am, yes, kasama din heavily po. pregnant women. Okay. Meron din sila. Kasi baka yung 1 month hindi pa yung kasama or Yes, hindi. ma'am, baka, Hindi Pwede pala pang tayo. pumila. baka ang manita yung akala sumingit. Oo. Hindi pa obvious. Apo. So may sarili silang May lane. sarili Okay. po Fast silang lane linya. po tayo. Ngayon, pero may choice naman sila kung saan nila gustong pumila. Pero meron para sa kanila talaga. Ano yan? Para Talagang sila mahirapan. designated. Merong Designated. sign. Okay. Opo. Okay. Pagdating sa classroom, may makikita silang parang signboard na ito ay express lane. So, sa kanila po yun. Okay. Now, pagpasok po nila dito sa presinto na ito, diretso po sila sa ating electoral board. Ilang tawag natin. Then, iti-check ni teacher, titignan niya yung kanyang EDCVL. Yun naman ang tawag ngayon. Election Day Computerized Voters List. Yun po yung final, yun po yung, dapat itong EDCVL na to ay pareho sa nakapaskil eh. Kung ang nakapaskil sa labas ay 950 rin itong EDCVL natin. Normally, ganyan. Okay? I-check ngayon ni teacher kung nandyan. Ang nakasulat sa EDCVL ay pangalan, presinto, tsaka yung picture ng botante. Oo. So, sir, were there instances na nandun siya dun sa computerized voters list pero wala dun sa final final list ni teacher?
Maaari. Kasi, Ano yung parang dahilan? dahilan. Bakit nagkakaganon? Kasi yung paggawa namin ng PCVL ay tapos na, yung listahan. Okay, napirmahan na natin yan. Ngayon, itong EDCVL, habang papalapit yung eleksyon, may mga namamatay pa na botante. So, humingi tayo sa ating local civil registrar ng listahan, update. Okay? Pero ngayon, hindi na, nag-stop na tayo sa paghingi. Okay. Okay? Para hindi na mabago. Tsaka, andyan na yung ating EDCVL dumating na. Then, bago rin ma-print yan, bago namin iba to sa main office, meron mga nagsumusulat na bayan or city sa amin na lumipat na itong botante na ito. So, may mga na-AFIS tayo. Okay. Na-update So, po kailangan magbura. Dalawa ang pwedeng mangyari nung oras na yon. Okay, andito tayo sa EDCVL ngayon, Yes. verify kung voter. Dalawang pwedeng mangyari. Wala pangalan niya Okay. or may pangalan siya, kaya lang manually crossed out siya. Okay. Manual. Ano yung reason? Minsan kasi wala nang time para i-update yung system. Yes, okay. Kaya lang, syempre, ang tao, hindi pwedeng dalawa ang registration niya. Diba? Isang Pilipino, isang registration lang. So, nabubura siya. Okay. Either kung saan siya lumipat or dito sa kanyang... So kung may mga ano pong ganon, pwedeng kung hindi siya dito, dun sa nilipatan niya Maaari. ngayon na nandun May siya. So mga pwede ganon. niyang i-check po doon. Pwedeng Sa i-check. bagay And even today, pwede niyang i-check, di ba, sir? Pwede na po. Okay, parang. Kung medyo hesitant siya, doubtful siya kung okay pa ba yung status niya as voter dito, kunyari sa San Fernando, open ang office natin. Oo, para puntahan niya. Okay. Yes. Paano pa niya kung wala siyang picture? Pag wala pong picture, nade-deactivate yun. Lahat ng system, sa system namin, lahat ng walang picture, nade-deactivate So yan. hindi siya allowed So lahat mag-vote ng nasa on that EDCBL, sir, May picture. Lahat Picture yan. Kaya pag wala ka. Hindi ka rehistro. Sa process kasi ng registration, you need to get your, di ba, picture, Apo. tapos yung mga mga ano natin. So, dapat po kumpleto talaga. So, if your details are complete, nandun ka sa listahan na yan. opo. Attorney, balik ko lang dun sa fast lane natin. Siyempre, yung may mga PWD Oo, tayo. oo. Yan ba yung nilagay natin sa second floor? Ganyan. sa So, we ground make floor. sure na at least very convenient sa kanila to be on the ground floor. Yung ating komisyon, last year pa, at ilang beses nilang pinaulit na magkaroon ng polling place visit. So, umiikot kami sa mga presinto. Okay. Sinisigurado namin na yung presinto na may senior citizen or PWD, sa baba sila ang boboto. Okay. Pero as much as possible, in-eliminate na namin yung pag-determine kung senior citizen or PWD. Basta ang pinili namin, nasa baba yung botohan. Okay. Hanggat maaari. Ayun. Hanggat maaari. Kasi naalala ko partner dati, binubuhat pa yung Oo, may mga PWD bubuhat para pumunta sa taas. makaboto. Yes po, ma'am. And we salute naman yung ating mga PWD sa kabila ng kanilang kalagayan. They Yes, still wanted to cast their vote during election time. So ito'y pagpatuloy natin, Sige, partner. sige, tuloy tayo sa Attorney, proseso. ituloy natin. Kung nalaman na natin na nandun yung ating pangalan, so good to go na ba ako? Bibigyan ako ng ballot secrecy folder Okay. tsaka ng balota? Ang next step na mangyayari ay na-verify siya. Hanggat maaari, huwag na siyang i-require na mag-produce ng ID. Unless iko-contest siya ng isang tao. Isang watcher. Kamukha lang yan, parang ganun. Mukha lang yan, hindi siya yan. Okay. Required siyang ma-prove ang kanyang identity that time. So magdala na rin po para Magdala na sigurado rin para ng inyo sigurado. pong Government valid ID. Government ID, company ID, basta valid ID po. Not necessarily COMELEC ID, no? Not necessarily COMELEC ID. Kasi Okay. na-stop po yung releasal ninyo ng COMELEC ID Yes po. because of the parang national identification. tama. Ang bawal lang dito ay yung barangay clearance. Hindi natin tinatanggap. Hindi. Kasi walang picture. Iwasan natin yung may kakampi, may Oo, hindi kakampi. mga That's partisanship. Tsaka sir, walang picture yun. Yung Walang sa picture. yung Yes. certification. Okay, so moving forward, Okay. na ano na natin po, attorney, na-verify na, magpipirma na ba yan? Okay. O, So kung na-verify siya, maglalabas si teacher natin, okay, si chairman ng isang Balota. ballot, Okay. official ballot. Pipirmahan ito ni chairman, okay? Kailangan pirmahan ni chairman. Huwag din kakalimutan ng mga botante natin. baka super excited, ano? Kinuha na po. Siyempre. Ang hindi pagpirma ni chairman, hindi naman siya magiging cause for the invalidation of our ballot or of our vote. Okay lang yon. Kaya lang, malaliable si chairman or kung sinong teacher administratively. Kasi required siyang pirmahan. Kung makikita natin, nandito yung Sige po, pipirmahan paki-flash ni... natin Yan, para yan, makita yan, ni yan. Ito yung sample ballot lang natin. Okay, so Then may pipirmahan si signature chairman of dito. Taas, okay. Okay. Kaya dapat yung botante siguro, Panyero, dapat siguro sabihin niyo doon sa teacher. Pag nakalimutan. Oh, ma'am,
Wala kayong pirma dito. Yes po, hanggat maaari, Pwede niyo tulungan po na rin i-note natin yun. sila, baka puyat o kung ano man. At Oo dapat nga. pong i-check yung balota, no, attorney, kasi dapat bawal na meron ng nakashade dyan. Yes, Bawal na naman. rin, ano po. Ang gagawin po ni Chairman, pipirmahan niya, and then i-exhibit niya ito sa botante. Okay. Na itong balota na ito, walang stain, Okay. walang punit, walang kahit anong marking, Marking. malinis. Bakit? Pag binigay ni Chairman ito na may problema, may sulat, may punit, at na-reject ng VCM, mandatory or required kay Chairman na mag-issue ng another ballot. Okay. Okay. Another ballot. Oo. Pero, pag in-exhibit na malinis, walang problema. Okay? Tapos, ibinigay niya sa botante, pero na-reject for Oo, any ng VCM. reason na hindi natin alam, hindi na required ang Hindi TV na liable na na magbigay magbigay ng isa ng pa. panibago. Okay. So, Isang tao, okay. isang balota. Okay. Okay. Now, in-exhibit niya na. Pagka-exhibit niya, papipirmahin ni teacher sa EDCVL. May pirma doon, and then may thumb mark. Okay. Ibig sabihin, tapos pinaboto na yan. Okay. So, ibibigay itong official ballot natin, bibigyan siya ng marking pen. Okay. Yung marking pen, yun lang ang tanging gagamitin natin sa pag-shade. Walang iba. Baka ma-reject or baka hindi bilangin yung boto, sayang. Okay. So, hindi nyo gagamitin ang sarili nyong ballpen o lapis o pentel pen. May sarili po tayo sa COMELEC. Okay. And then, ibibigay ito, pagkabigay, sasamahan ng ballot secrecy folder. Bawal bumoto ng hindi gumagamit ng ballot secrecy folder. Okay. So, dapat po kayo lang ang nakakaalam kung sino yung iboboto ninyo. Yes Attorney, po. alam ko po, napakaganda ng talakayan natin, pero we just need to pause for a Yes, break. ma'am. Ano po? At sa ating pong mga manonood, napakahalaga po nitong ating pinag-uusapan dahil sa eleksyon mismo na ito ay napakahalaga na alam natin kung ano yung Oo. mga proseso at mga dapat nating isaalang-alang para po maging maayos yung participation natin for this election. Manatili pong Okay. nakatutok dahil magbabalik ang Public Demand. Tayo po ay nagbabalik dito pa rin sa Public Demand. Yes, partner. At ituloy na natin Oo. yung kaninang naudlot na proseso ng pagboto. So, attorney, ngayon pong meron na siyang balota, itong ating pong botante. Ano ba yung mga features nitong ballot natin na makakatiyak na hindi ito nagaya or magagaya? Okay. Itong balota natin, medyo kakaiba ngayon kasi mas marami siyang security features. Kung makikita natin sa gilid, may parang mga barcode siya. Okay. So, bawal yung sulatan pag duduktongin, baka ma-reject yung ballots natin. Okay. And now, meron tayong code, QR code. So, tayo lang ang nakakabasa nito. May code din siya. And then, itong buong balota natin, may invisible marking siya. Okay? So, kaya ang gagawin lang ng botante ay mag-shade lang, wala ng iba. Kasi pag nagsulat siya ng kahit saang parte na ito, maaring maka-apekto sa validity ng ating balota, ma-reject pa ito. Panyari dun sa pag-shade lang, no? Shade. Pwede bang lumampas siya dun sa, doon sa bilog? O Hanggat pwede bang tuldok lang ang pwede niyang gawin? Apo. Yung sa tuldok, baka po hindi mabilang yung boto natin. Kung nalaman natin yung mga nakaraang balita, may mga 15% threshold, 25%. Ang tinutulak po natin ngayon sa ating mga botante, fully shaded siya. So kahit lumagpas ng konti, tatanggapin naman yan. Okay lang. Tatanggapin naman. Basta full shading ang gagawin natin Okay. sa Okay. balota natin. Okay. So, ngayon po, magkakast na ng vote. Medyo, dadagdagan ko yung kanina. sige, go ahead, Attorney. Di ba, sa EDCVL, tinignan. Yung EDCVL, pipirmahan. Pero syempre, ang isang botante, bago pumasok ng presinto, normally, tinitignan na ni teacher kung may indelible ink siya. Okay. Conclusive presumption yun. Oo. Na hindi na, na nakaboto na siya, kahit hindi pa talaga. Okay. So, hindi na siya hindi na siya bibigyan ng balota. Pag may Siyempre, indelible oo. ink. Okay. Okay? Hindi ko alam kung may mga kung may magsabi sa inyo, lalagyan kayo indelible ink. Huwag kayong pumayag. Opo, may mga Kung ganun anong kasi, dahilan, no? Hindi ko Kaya- alam. oo. Alam mo, may nangyaring ganyan, Panyero, yung mga Apo. indigenous people. Apo. Nilagyan nila lahat ng indelible ink bago pumunta ng ano. Huwag po. Huwag paglaruan yung ink o ano man, hindi na tayo makakaboto. Yes, sayang naman. Ano Ngayon, po? pipirma bago tayo bigyan ng balota, sinabi ko kanina, pirma, then tamar. Bibigyan ng balota. Okay. Based sa ating resolution, bibigyan ka rin ng marker and then ballot secrecy folder. Okay. Ipit. Ngayon, minsan,
yung mga teacher para madali, nandun na mismo sa table ang ballot secrecy. Okay lang din naman Okay. yun. Oo, tama. Nakagano tama. na, naka-ready Oo, na. naka-ready na. Apo. So after nun, pupunta ka na dun sa voting area mo. Sa voting area natin, maliban sa express lane ng for PWD, senior citizen, etc., yung mga privileged voters natin, meron din tayo pa doon sa kanila. So merong mga 5 chairs doon na naka-reserve para sa kanila. Okay, na hindi po pwedeng upuan ng ordinary vote. Basta may presence ng mga gantong voters. Okay. Pero kung wala naman, pwede siyang Pwede siya gamitin ng iba. I-occupy. Okay, Okay. okay. So, boboto sila, hindi pwedeng bumoto nang hindi gumagamit ng ballot secrecy folder. Okay? So, ganito yung itsura niya. Demonstrate Yun, natin na okay. yan. Ganyan. So, normally, nakatakip lang naman siya. At dapat po i-check ito, attorney, no? Kung baka may mga nilagay dito na posibleng baba. mga pangalan Listahan ng mga iboboto. Posible. Listahan. Kung sakaling tama yon, Ma'am Ais, kung may nakita kayong sinulatan na ng pangalan ng kandidato o drawing o kahit anuman, ipagbigay alam po natin sa mga teacher ng mapalitan Ayun, agad-agad. Kung okay. yun po ang gagawin ni teacher, ilalagay niya na. Okay. Okay. Ngayon, kung nandun na, kailangan bumoto gamit ang ballot secrecy, bawal makipag-usap, Yun. Okay. Kahit na nanay niya yung kasama niya o bawal kapatid po. niya. Meron pong pagkakataon na ang pagpasok po sa presinto, hindi kayo pwede makipag-usap. Lalo na sa watchers. Ang pwede lang kausapin ay mga teacher. Kung may mga tanong po sila. Kung may mga tanong. Okay. Bawal makipag-usap. Yun po yung rule natin. Pagdating sa voting area, mas lalo nang bawal. Pero may mga pagkakataon po tayo na hinahayaan natin makapag-usap. Ano yon? Kung siya ay assisted voter. Yes, yun yung gusto ko rin itanong din naman. Yung Okay. mga bulag, Kaya- pipi, oo, mga ganon. Hindi Yes. makapag Sulat. sulat yan, hindi makabasa. Yes po. Pwede po yan kasi ang allowed lang na mag-assist ay within the 4th degree of consanguinity or affinity. And yung botante na yon has confidence over that person. Mas dapat nga kasama niya sa household yan. Yun. Ngayon, bago siya mag-assist, i-confirm pa ni teacher na, nanay mo ba yan? O anak mo ba yan? Kasi dapat within the 4th degree. After nun, itong si assistor magti-take an oath before the electoral board na ako ay manunumpa siya na lahat ng shade niya sa balota, kung Ay sinabi po ng kanyang sinabi, in-assist. ng botante, at kahit kanino man, hindi niya i-disclose yung binoto ng tao. Okay. So, sino yung makakapag-avail ng assisted voting? Attorney, pasadahan natin para sa kaalaman po ng ating mga manonood. Apo. Kung based sa judgment ng ating mga teachers, yung senior citizen, na sobrang labo na ng mata, hindi niya na makita. Hindi na makita. Opo. PWD na hindi na makapagsulat. Hindi marunong magbasa. Kasi kahit alam niyang bibilugan lang, baka hindi niya mabasa kandidato. Pwedeng i-assist siya mga yan. Okay. So ito, attorney, I think it is declared, ano? Parang nandun na ata sa list mismo if he is or she is assisted or not, di ba? Yes, ma'am. Naka-indicate doon sa Indicated na ata if hindi ako parang kung hindi ako nagkakamali. Parang alam na doon if magpapa-assist or hindi. Kasi prior, diba, sa registration time, i-declare din yon na kailangan niya ng assistance. Tama po yun. Tama po yun. Pero kung nakita ng teachers natin na, siyempre, during the period ng registration up to may mga nangyaring hindi Yes, maganda, hindi natin naging PWD. Kung Pwede niya pong i-judge. very visible naman, pwede nang ipa-assist. Dapat obvious. Still, under oath naman si Okay. assistor. Sa kapanyero, sino-sino nga ba ang authorized na dapat na doon sa loob ng room? Okay. Ang authorized po natin ay yung electoral boards, yung mga teachers na Tatlo yun, di ba? Tatlo po. Okay. Minsan, pwede rin pumasok yung basta representative ng ating COMELEC, including support staff. Support staff. Pwede rin yung watchers, Okay. yung mga bumoboto, yung nasa pila, yung boboto pa lang. Okay. Okay. Yan So, ang yung mga Sila pwede. lang. Yung mga kandidato po, technically, bawal ng mangampanya sa araw ng eleksyon. Yes po. Kapag pumasok po yan sa voting precinct, dapat boboto lang siya, hindi siya mangangampanya. So, bawal na, sir, makipagkamay yan, ano, or makipagchika. Yes po. O kaya magbigay ng polyetos Oo, ng oo, mga oo. ano. Bawal na bawal po So, yun. kung sakaling ginawa ito ng isang botante, attorney, election offense ito. Ng isang kandidato. I mean, botante na kandidato, okay. yes. Opo, election offense yan. Bawal na po kasi sa Omnibus Election Code natin. Pero syempre, on that day, kailangan fair lahat eh. So may immediate remedy tayo. Okay. Maaari nating sabihin mismo doon sa electoral board or meron tayong supervisor sa buong polling premises. Eh. Okay. Si principal yun normally. Okay. Hanapin natin si principal and then isumbong natin Reklamo. dahil si principal ang magsasaway doon. Pag ayaw, si principal may direct
contact sa PNP and AFP, sila ang maglalabas sa tao. Usually, nandun yung mga police, hindi ba, Panyero? Bawal po sila sa polling premises, hindi lang sa Nasa classroom. labas, usually. Lahat. Within 50 meters radius lang sila pwede. So, labas ng eskwelahan. Yes. Labas, oo. Premises. Okay. 50 meters. 50 meters. Pwede lang silang lumapit within 30 meters radius or mismo at the doorstep ng ating classroom upon written request ng ating electoral board if ever may nararamdaman sila, kunyari, immediate threat, violence, or danger sa kanila Pwede or po sa silang gamit ng nandun. government property natin pwede. Okay. Okay. So, pagkatapos, Pagkatapos na, nakaka-shade na siya. Ay, okay. So, ano next step niya, Panyero? After nun, nakashade na siya, dala-dala niya na, pupunta na siya sa VCM, pipila siya roon. Okay. I-feed niya yung kanyang balota. Ayun. Okay. Sa VCM, merong nakatayo doon yung third member natin, yung pangatlo. clerk. Nasa gilid lang siya. Hindi, itong si teacher na to, bawal makita yung boto nyo. Hindi pwede. Hindi pwede makipag-chika ganun. Pag medyo sumisilip, pagsabihan nyo, dahil violation yun ng Yes. teacher. Okay. Bawal. So, pag finid na, may lalabas dun sa machine na VVPAT. Okay? Voters Verifiable Paper Audit Trail. Yun ay parang resibo. Okay? Parang sa tindahan. Nandun lahat yung mga pangalan ng Yes, binoto. ng binoto, kung saan ka bumoto. Okay? Parang sa store lang, pag nagbayad ka ng 50 pesos, lalabas 50 pesos. Ganun dapat yun. Okay. Pareho dapat. Kung hindi, attorney, may mga ganun bang instances Discrepancy. sa contesting na yung Hindi na- binoto niya si ganito, iba yung lumabas? So far, wala pa ako na-receive Based na on rinig, your ma'am. testing. Pero if ever meron, what if meron? Okay? Kung sa judgment ng botante, hindi yun ang binoto niya, ang gagawin niya ay mag-o-object siya. So pupunta siya, babalik siya kay chairman, sasabihin niya na yung nilaglag niya na balota, iba yung lumabas na Resibo. resibo na binoto niya, yung VVPAT natin. Okay? Ngayon, ang gagawin ni voter, pipirmahan niya yung VVPAT, tapos, yung objection niya ilalagay sa minutes. And yung objection niya shall be under oath. After nun, ang gagawin ni teacher, o tatandaan din ng botante, baka may mga mag-object, yung VVPAT kasi, pagkalabas nun at tama naman, nilalagay yun sa VVPAT receptacle. Okay. Sinushoot. Hindi po yung pwedeng iuwi. Bawal. Meron pong election offense din. Ngayon, kung mag-object ka, wag na wag mong ilalagay sa VVPAT Okay. receptacle. Okay. Dahil kailangan mong i-attach sa minutes yan. Baka kasi pag nilagay mo na, hindi na mag-prosper ang objection mo. Possible yun. Kailangan yung VVPAT, kung hindi tama sa pagboto mo, i-attach sa record ni teacher under oath. And then, i-record na ni teacher. Paano, Go sige, Panyero. Ay, partner. Paano, mako-compare ba doon sa actual ballot mo, yung BBPAT na yon? At that moment po, yung sa tingin lang ni botante kung tama. Kasi Oo nga, bawal oo. tayong mag-ahon. So kung dumami ng dumami yan, Oo. maaaring makaapekto sa boto ng Oo, isang syempre, kandidato. oo. Magiging protest yan. Okay. Pero halimbawa, attorney, ay hindi kasi Opo, po, may- na-feed na yung ano, Oo, May, yung may ano po yan, balot. may Oo, balot. code yan, may code yan. Okay. Yung VVPAT, sumasakto sa isang balota. May code yan. So malalaman mo Mamamatch talaga. po nila yan. Kahit wala kang pirma. Okay, kahit Opo. wala na ito, no? Ito, Kasi kahit di ba walang pirma. pumasok na yan, attorney? Natinrace yan. Okay. Okay. Pero pwede ba siyang bumoto ulit no, during that time? Kung halimbawa na-contest niya or hindi na? Hindi na po, ma'am. Hindi na. Hindi Okay. na. Election protest na lang lalabas yan. Okay, is election. Kung may magpa-file na may gusto, Election protest. Opo, kung dumami naman, makaka-apekto sa bilang ng ipoproclaim, maaari. Ayun, ang Ibalik ko mangyayari. dito, attorney, kasi may mga specific po tayong number of votes lang Na kailangan. per ano po category. Example, Opo. for party list, isa lang Isa dapat. lang. So kapag sumobra, overvoting po 'yun. Opo, wag po kayong mag-overvote kasi hindi bibilangin. Okay. Undervote, okay lang. Kahit na O wala wag kang bumoto, wala, pwede wala rin. kang piliing party list halimbawa. Pwede rin. Kung o wala kaya- pong mapusuan, ano, Oo. partner. Ganun. Kung kunyari, senador natin is 12 lang. 12, oo. Ginawa mong 13, wala na yun lahat. Wala na. Okay. Sayang. So ano po yan, bawat boto, bibilang po tayo talaga. At ito po, naka-indicate naman, attorney, siguro pwede po natin Ay, itaas. sige Ano? po, ma'am. Ito, parang naka-indicate naman po dito, halimbawa, yan, Senator 12, kasi sa mga nagtatanong, paano ko malalaman kung ilan yung iboboto ko, ano? So, nandyan po yan, yung mga list, kung ilan lamang po, ano? So, dapat mag-comply po tayo para hindi mag-overvote, no, Yes, attorney? ma'am. Undervote, okay lang po. Kung Okay halimbawa, lang. walang napuso ang senator, Oo, na, I mean, kung oo. 12 yun, 3 lang, okay lang Okay po lang, yun. okay lang yun. Party list, kung hindi finilapan, kahit isa Okay lang, lang. okay lang. Opo, Okay. magandang malaman ng mga botante yan. Undervote, Okay. okay lang. Overvote, wag. Yung portion na yon
ma-invalidate lahat ng boto nyo. Okay, Sige po. okay. Oo. So, saan na ba tayo, partner, Oo. na nakas na yung Ayun na, vote nakas na. natin? May VVPAT na. Oo, Itignan bibipat niya, na. o i-check niya kung okay, kung naman pareho sa binoto niya, ilalagay niya sa VVPAT receptacle. Yun. Okay. Okay. Bawal po yan iuwi. Bawal iuwi. Inuuli Election po offense namin. po ang pag-uwi. Pwede po kayong makulong na hindi kulang sa 6 months Oo, or opo. hindi 6 years. din. Pwede bang So, picturean 6 yun years. ng ano mo? Bawal. Hindi Buti pwede. Buti po nabanggit nyo, attorney. oo. Bawal mag-picture si botante ng binoto niya, Bawal po ng mag-selfie. balota, mag-selfie, kahit hindi niya pinipicturean yung balota niya. Bawal mag-picture. So kung bawal ka magdala ng cellphone sa loob ng ano? Pwede po, wag Voting lang place. Gamitin. ilalabas. gamitin. O video, bawal. Pag nahuli, sir, halimbawa while casting vote, nakita ano siya, Pwede po siyang kasuhan. pwede siyang kasuhan at pwedeng ma-invalid na yung vote pagboboto niya. Ganyan ba, sir? Ah, I mean, on the process, tapos one of the grounds po kasi para hindi makaboto ay yung gumagawa ka ng paraan para ma-identify ka. Ma-identify ka na ito yung binoto mong tao. So, technically, dapat hindi mabilang yung boto niya. Ayun. Pero at that moment, mabibilang pa rin kasi na-feed niya na eh. Napasok na niya. Naipasok na eh. Pero kung magkakaroon ng maraming ganun ulit na problema, pwedeng ma-invalidate yung mga ganung bagay, yung mga features or any markings used to identify a voter. Na pag na-identify siya, binoto niya na si candidate A. Pwede na siya mangolekta. Isa rin po dahilan, bakit, naisip ko lang, bakit hindi mo pwedeng iuwi ang VVPAT? Andun kung sino binoto mo eh. Tama. Maaari yun. Okay. So, Okay. after nun, sir, Ay, after nun, pinakamahalaga, indelible indelible ink. ink. Okay, sa ating forefinger. So, dapat ilalagay po. Saan may ilalagay yun? Dapat lang sa forefinger Opo, lang? four-finger ang Hindi nasa pwede sa resolution iba? natin. Ngayon, in the absence ng four-finger, doon na po yung substitute fingers na pwede. Okay. Opo, yun po. Pwede naman konti lang ilagay, ano? Yung iba kasi masyadong madami nilalagay. Ilang araw na po. Kasi ba bagong manicure, ayaw na. Anyway, so pag gano'n na po, pag successfully nakapagboto na, wala naman siyang mga, anong tawag dito, wala naman siyang mga reklamo, so pwede na pong umuwi ngayon yung botante natin. Apo. Tapos mag-wait na lang dun sa resulta nito pong Yes po. election natin. Tapos, additional lang, nabanggit kasi kanina, sino yung pwede. Doon naman tayo sa sino sa hindi pwede. Ayan, okay, Ah, sige. Hindi pwede sa presinto yung security guards, bodyguards, sa polling premises, not only sa classroom. Kahit politician pa po yan na darating, no, bawal. Apo, na may kasama. Bawal din po ang AFP, PNP, at ito yung normally na nagva-violate. Bawal po ang barangay official. From chairman to tanod, including SK officials. Within Bawal. the voting premise. Yes, Okay. bawal So, sila. pwede sila sa labas, kung Sa labas. halimbawa sa security. Apo, sa Okay. labas. Pero there were times, Attorney, sa ibang mga lugar na kung saan hindi sumipot yung mga board of may doon mga nangyari bang ganyan. Pero kung sakaling mangyayari, pwede bang mag-take over yung police? Hindi Ay, po. Hindi, okay. Not automatically. Kasi meron tayong order of preference eh. Una, public school teachers. Ngayon, kung napansin natin, yung ating sa per clustered precinct is 800 dati eh. Ngayon, 1,000 na. May mga Ay, presintong oo. nawala. So, ang dami nating substitute teachers dahil Okay. maraming teachers na hindi makakaupo ngayon. Opo, tama. After public school teacher, pupunta ka na sa private school teacher. After private, doon ka na sa national government employees and then registered voter of good reputation, probity, integrity. Okay. So may preference tayo. Bawal tumalon. Okay, oo. Okay, so hindi po pwedeng automatic. Ay, hindi, nagkakagulo na, kami na. Hindi ganun po. So, dapat meron po yung process May na. preference ayan. sila. Okay. Okay, Panyero, meron ka bang last message Last na message. gusto nyo ipaalam sa mga nanonood sa atin? Okay. Ang susunod po namin na activity, actually nationwide ito, would be the FTS, Final Testing and Sealing. Pwede po kayong nandun sa mga botante natin. I-witness nyo kung gumagana ng tama yung VCM natin, lahat ng paraphernalia na nandun. Magkakaroon po ng botohan yon, 10 botante. Okay. Pagkaboto nila ng 10, magpiprint yung VCM ng electronically produced election returns. So, kunyari, itong numbers ang boto ni candidate A, hahanguin po yung balota sa loob ng ballot box, bibilangin po yun manually. Kailangan tugma. Okay. Para ma-check natin So, pwede doon, oh, pwede silang mag-contest doon, sir, na ano, kung... doon pa lang. Doon pa Pwede lang. na, kung makita natin na gumagana maayos. And after FTS, ang next would be ito na, election day. Siyempre, Okay. sa mga, may mga liquor ban tayo, paki-observe. Ayan, yan. Po. Tama nga yan. 12, 13, bawal.
And then yung kampanya natin, bawal na, syempre, of day of election, iyan na natin. Yung 12, pwede pa mangampanya? Panyero, hindi na. Hindi na po. Hindi na May- pwede. May Hanggang 12? 11 na lang. 11. 11. 11 ang kampanya. Yun lang po ang mga susunod na mangyayari. Okay. So, wag natin ipagpalit sa 500 o 1,000 yung ating boto. Sayang. Pag dinivide natin sa isang taon yan, sentimo lang yan. Okay. Okay, Maraming so- salamat, Panyero. Opo, attorney. Thank you very Bye-bye. much. Maraming Thank you salamat. Okay, sige po. Patuloy pa rin kami magbibigay ng mga impormasyon na ating tututukan at hihimayin dito po sa ating programa. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, kami po ang inyong lingkod. Ako po si Aizaline David Manzon. Ako naman po, si Attorney Butch Hamon, at ito ang Public Demand. Magandang araw po.